Nandito ngayon ako sa CR para mag-vlog. Joke. Charot lang. Dito ang pag-uusapan natin. Pag-uusapan natin ay tungkol sa isang requirements ni YouTube kung paano ka ma-monetize. So, tara, punta tayo. What's this? So ayun, nandito na nga tayo guys. So I want to share you the tip and tricks kung paano ko pinataas yung 4,000 watts hour na isang requirements ni YouTube. So let's go to the computer.
A few moments later. Kita niyo yun. So, monetize. So, pag-usapan natin ngayon guys, tungkol sa what's our. Isi-share ko sa inyo ano yung tricks na ginagawa ko. A few moments later. Hello guys, how are you? Welcome back to my channel. So, kaya ako ginawa itong video na to dahil gusto ko lang i-share yung nakatulong sa akin na isang tricks na sana makakatulong din sa inyo guys. Gumawa ako ng record para makita nyo kung paano gawin itong tricks na to. So, huwag kayong mag-skip hanggang matapos yung tutorial na papanood ko sa inyo. Kasi nai-record ko to sa aking computer. So, let's get started. Computer, ikaw nang bahala sa kanila.